Diyos maray na hapon tabi sa Indogabos mga tugang. Welcome na welcome po kamo sa satuyang programang Maray na Hapon with Father Butch Bombase OP ng University of Santo Tomas Legazpi. Ngunyan na daw ng Miyerkules, Petsa 23 kang bulan ng Hulyo 2025. Medyo baga matugang mauran-uran pa kaya ingat-ingat tabi kita na dipisil baga magkahirilang-hilang lalo sa panahon ngayon na mahal gabos, mahal mahal ang bulong, mahal ang pagpadoktor, mahal, pero kaya mahalin din natin ang ating kalusugan. Kaya ingat-ingat lang tabi kasi sabi nga nasa bandang huli ang pagsisisi, kaya nga ingat-ingat lang tabi. Yan ang para girom doon sa naman ni Father Butch ta, mahal na mahal tabi kamo ni Father Butch iyo. Kaya ngunyan sa ining tape as live dahil po ako makakapag-live ngunyan dahil may appointment pa ako alauna sa dentista. Kailangan ang ngipin ko kailangan mapaayos na kasi nagsisingaw-singaw pag ako'y nagsasalita hindi pa ako komportable magtaram kasi yung aking tingo yung tingo ko ay talagang nabali na. Pati yung mga tugang padagos magkita giraray sa paghatod sa endoning informasyon, inspirasyon, asin, bendisyon. Okay? So, ngunya na daw mga tugang, ipadagos ta, so sa tuyang mga tukar kasuhapon, magayong kasi sa pagtukar ta kasuhapon mga tugang, na, di ba, sabi ko sa endo mga tugang, na si Maria Magdalena, siya po ay naging apostolorum, sabi ni San Tomas Aquinas, siya po ang talagang So, ang hapot ko kasubago, kasugma na kanya ni, paano how can Christ, be seen in us? O yan mga tugang, ang hapot paano ba talaga mahiling si Kristo sa satuya? Yan na importante mga tugang kasi nga kita gabos baga mga Kristiyano at sa bigiging Kristiyano mga tugang, sana mahiling si Kristo sa tuya. Mahiling talaga mga tugang. Kasi kaso last week mga tugang, ang sa endong lingkod, kay bahan ko si Brenda, si Nonoy, si Tita, si Henry, mga tugang, nag-attend kami ng Philippine Conference of New Evangelization. Ika-11. Every year po yan eh. Kaya next year naman, July 26 po yun. Tulong aldaw po naman gagawin niya sa UST lagi kasi ang UST Manila, siya po ang partner kang Philippine Conference of New Evangelization na sinimulan po nung panahon na si Cardinal Tagle ay Archbishop po ng ng Manila. Ayun. Kaya isa po yan na talagang legacy ni Cardinal Tagle na padagos. Kaya nga yung tema noong last PCNE 11 ay padayon. Ibig sabihin ipadagos ang misyon ni Kristo. Kaya yun yung mga tugang, paano ipadagos ang misyon ni Kristo. Pero sana, sabi nga ni, sa mga nag-sharing kay itong mga duman sa seminar conference nito, may mga nag-share na actually sila pala ang na-evangelize ng mga mahihirap, sila po ang na-evangelize ng mga tao at kaya nga sila ay nakita nila si Kristo doon sa mga tao. At magayon mga tugang ini. Anyway, gusto ko kamuntawan ngunya na aldaw na ining hapot na ini, how can Christ be seen in us? Paano mahiling ang Diyos? Paano mahiling ang Kristo sa satuyang buhay? Kasi kung hilingan ta mga tugang na nang nilikha o ginawa ng Diyos, when God created man and woman, He created man and woman in His own image and likeness. So sa makatuwid, may marka kita ng makadiyos. Kaya talaga naman ang tao naman
ay may marka. Kasi lahat tayo ay may larawan ng Diyos. The image of God is in us. Nga lang, sabi ko nga so hapon, mahirap tang mahiling. Ito po ay para bang clouds. Minsan na ito mamahiling so aldaw kasi natatakpan kan mga paninguron, mga clouds. Minsan uran pa dahil mo nahiling so aldaw, arog ngunyan. Dahil mo mahiling so aldaw natatakbong kan paninguron, mauran. Pero naniniwala kita, may liwanag baga. Miski nga ni may uran, maliwanag. Ibig sabihin, may aldaw manggiraray. Yan mga tugang parang mahilintaan sa Diyos na miski nga ni kita baga nagsasakit. Sabi, pinabayaan ako ng Diyos dahil ko nahiling ang Diyos. Alam mo, nanduman ang Diyos, magpapadara ang Diyos sa imo ng mga circumstances, mga pagkakataon, may mga tao, may mga bagay na dahil ka naman talaga pababayaan ng Diyos eh. Kaya ang sakuyang palaging naisip niya, yung parable of the Good Samaritan, yung lupaypay na at halos mamatay na yung biktima. Pero may dumaan. May mga taong dadaan sa buhay mo. At pag dumaan sa buhay mo yan, hindi ka man pababayaan. May mga tao talaga may magpababaya. Tingnan mo doon sa parable of the Good Samaritan, yung priest, yung saserdote, saka yung Levita, yung Levite, o sabi natin mga sila po ay mga taong simbahan. Sabi nila, ay busy po ako. Pero alam mo, may mga tao na ordinaryong tao na hindi mo inaasahan, siya pa ang tutulong sa iyo. Na-experience ba mga tugang yan? May mga taong mag-arogan eh. Ako minsan nangyari yan na may mga ito lang lately lang last week mga tugang. Dumambaga sa Manila, mauranon kang July 18, 19, 20. Mauranon kasi ngunya nagbaraba na pero mauran. Talagang mauran. So nabasa nga niya ako. May dumaan sa kuya na Paris Priest po kasi ako ng UST Manila 1984 hanggang 1993. May dumaan. Father Boots. Nagpapaulang ka. Hindi, sabi niya, ito, may payong ako. Kunin mo na. Tingnan mo, kunin mo yung payong. May payong siya, pero alam mo, pwede malapit lang ang bahay ko kahit maulanan ako kasi pagkatapos maligo na lang ako. Huwag ka lang magpaulan, Father. Tingnan mo, nagpadala. Alam mo, ako'y naniniwala na hindi ka pababayaan ng Diyos. Sa mga panahon na minsan, naku, para bang walang tutulong sa akin. Alam mo, may mga tao dyan na hindi mo kakilala. Minsan kakilala mo o matagal mo nang kakilala, nadaan sa buhay mo. Parang gano'n yung Good Samaritan, mga tugang, dumadaan sa buhay natin. So, nakilala. At dahil nakilala, napansin, yun, kaya nga nagpasalamat, ay Lord, thank you very much. May sinugo ka na naman. Alam mo, mga sugo yan Sugo ng Diyos yan Tulad kahapon nung July 22, di ba? Sinelebrate natin ang kapistahan ni Maria Magdalena. Ulitin ko mga tugang si Maria Magdalena, hindi po yung babaeng makasalanan. Siya po ay babae na ginamot ni Kristo. Yan. At dahil sa ginamot ni Kristo, mula nung siya ay gumaling, siya na ay naglingkod sa Panginoon. Yan po ang nangyari. Hindi po siya yung babae na daw nagpunas ng kanyang mahabang buhok at nagpunas ng mamahaling pabango. Hindi po siya. Mary of Bethany po yun. So marami pong Maria ang pangalan, pero hindi po, sabi ko ulitin ko wag po tayo magdagdag na hindi dapat dagdagan. At wag naman po tayo magbawas na hindi dapat bawasan. Sabi nga, eksakto lang. Tama lang. Kung ano nandoon, yun nandoon na talaga. So, mahalaga na pag nilay-nilay. Napakaganda, Tandaan po natin mga tugang na si Maria Magdalena, siya po ang isinugo ni Kristo na pumunta sa mga alagad at sabihin, nakita ko ang Panginoon. Okay? Sabi niya, nakita ko. Alam mo, maganda po ini. The verse, sabi nga, the verse in advertisement, sabi nga, is itong pag sinasabi na word of mouth. Yung bang testimonial. Alam mo, ito po ang importante ngayon. Tayo po ay mga witnesses. Kaya si Maria Magdalena,
she is a witness of the resurrection. Nakita ko ang Panginoon. So sana po makita rin natin ang Diyos, makita rin natin ang Panginoon araw-araw sa ating buhay, sa mga pangyayari at sa ibang tao. Anyway, babalik po si Father Butch pagkatapos sa mga paalala. Pre, makinig ka muna. Payong kaibigan lang ha. Work hard, play hard. Yan ang motto ko dati. Pero nakakapagod din pala katagalan. Sa gitna ng lahat ng mga puyat, inom at pagkain ng masasarap kasama na ang oily at fatty foods, kailangan pa ring bantayan ang kalusugan. Tamang kontrol ang kailangan. Katuwang ko, ang Liverade. May Silimarin na maaring makatulong protektahan ang atay. Cheers to more good times. Be a liver lover. Mahalagang paalala, ang Liverade ay hindi gamot at hindi dapat gamitin paggamot sa anumang uri ng sakit. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liverade para sa kalusugan ng atay. Mabibili sa mga leading drugstores nationwide. Piolo Pascual po. Sa ubo at hika, may Plemex Forte Syrup and bottles. Pero para sa ginhawang kailangan agad, may Plemex Forte Capsule and Blister Pack. Madaling bitbitin, kayang ibulsa. Gawa sa natural na lagundi na tumutunaw at nagpapalabas ng plema. Convenient na, ginhawa pa. Plemex Forte Lagundi in Capsule. Basta Lagundi, Plemex. Easy! Vitex Segundo L is the generic name of Plemex Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Naghahanap ka ng kabalikat sa asenso at taman ang urig mo asin mag-asenso ang negosyo. May Uno Plus na kalidad, mag-Uno Plus, mag-Uno Plus. Asa sa imong mauwag, serbisyong totoo, produktong garantisado. Ang Uno Plus asin urig mo, ang gabat na gusto. Uno Plus matabang sa imo, may Uno Plus na kalidad, mag-Uno Plus, mag-Uno Plus. Asa sa imong mauwag. Sa Uno Plus, kalidad na masasarigan mo, serbisyong swak sa imo. Magbisita sana sa Uno Plus Facebook page. Kasama natin ang Diyos, di ako mangangamba, di ako mababalisa. Kasama natin ang Diyos. Okay, balik po kita giraray sa programang Marhay na Hapon with Father Butch Bombase OP. Ngunyan daw ng Miyerkules, petsa 23 kang bulan ng Hulyo. And by the way, gusto ko pong batiin ang aming superior o tawagin namin prior. Ang may mataas na posisyon sa amin sa kumbento dito sa UST. Sa Samoyang Kumbento, Saint Raymond of Peñafort, na walang iba kundi si Father Ernesto M. Arceo OP, sa kanyang pagdiriwang ng kanyang kaarawan. At binabati ko rin po mga tugang ang gabos na nagsiselebrar kan sa indang kumpleanyo. Ang kumpleanyo ibig sabihin completed years. Okay. So happy birthday po Sendo Gabos at sana po mabusog ninyo kami. Sana po magpadala kayo. Hindi na pagkain. Padala na lang po kayo ng prayer to God, thanksgiving, okay? Anyway, pagdarasal po namin kayo, sapagkat alam mo, ang buhay ay regalo ng Diyos. At sana, sa buhay natin, makita lagi ang Diyos. Yun. Kaya nga, sa umaga pa lang, para makita mo ang Diyos, maganda po itong gawin ninyo Magkukrus kayo. Ako ang ginagawa ko, in the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Lord, bless me, and deliver me from any evil of the day, and bless also those whom I will encounter today, and make me be a blessing to others. Yun lang po. Then yun lang. And then pupunta na pa ako sa aming morning office of the reading, morning prayer office of the reading, and then the mass dito sa kumbento, So yun po, maganda makita natin. And of course, nakikita talaga natin. Ito na lang ang mga tugang. Sa Blessed Sacrament, by the way, nakikita ba natin si Jesus? Father, invisible po siya, hindi ko makita. O alam mo, sana makita natin. O sa misa, nakita natin si Jesus. Pero ang hamon talaga sa atin ito, makita natin si Jesus sa ating kapwa-tao. Sa panahon ito na maraming mga nasalanta ng baha, makikita natin may mga taong tumutulong. O nandun ang Diyos. O sasabihin, wala po ang Diyos. Nandoon po ang Diyos sa mga tumutulong. Naalala ko nga po, nakita ko nga si Father, yung kaibigan ko sa Jesuit, si Father Olin, doon pa sa sa PGH,
Naghanda po sila ng maraming mga makakain ng mga nasalanta ng baha. Makikita mga tugang. Si Father Ocon SJ, doon sa UP PGH Chapel. Kasi po, sabi nga dito we never run out of good people because goodness is not a rare resource that gets depleted. Yan na napakaganda. It is a grace planted in every human heart, waiting for its moment to bloom. Crises do not erase the goodness of humanity. Okay? They reveal it. They show us that behind every act of heroism is an ordinary person who chooses to care. Yan. Sabi niya, may we never lose hope in humanity. Kasi minsan, wala nang pag-asa ang Pilipinas. Wala nang pag-asa ang tao. Meron pa po. Kung tayo ay magtulungan. For as long as there is love in this world, tama naman, di ba? There will always be a good people to remind us that God is near. Tandaan po, ang Diyos ay nandiyan sa atin. Nakikita natin ang Diyos God is working through human hearts in every time of need, especially ngayon sa panahon na may pangangailangan dahil maraming nasalanta ng baha sa Manila. For indeed, in this world, we are in the goodness never runs out. Ang kabutihan po ay hindi na nawawala. It only shines brighter when the world grows dark. Yan. Para bang paggabi, hindi mo makita ang araw. Pero makikita mo naman ang buwan. Kasi the moon is the reflection of the sun. Kaya nga, di ba? Kaya nga, hindi tayo pinababayaan. May mga tao talagang tutulong sa iyo. Sabi nga, dito sa mundong ito, we are goodness, and goodness never runs out. It only shines brighter when the world grows dark. Okay? Kaya sabi nga ni Father Ocon, yung si Father Marlito Ocon, na-meet ko ito nung nagkaroon kami ng pagtitipon, chaplain po siya sa sa PGH, sa mga, at sabi niya, lalo nung panahon na COVID-19, grabe, sabi ni Father, ito po napakaganda, na maraming salamat po, God will reward your 100-fold. God bless you and your family. Yan po. Kasi, alam mo ang ginawa nila, tumulong sila, nagbigay sila ng mga pagkain. So, doon masasabi nila, nakita naman natin ang Diyos. Nakita natin si Kristo. Yan po ay mahalaga, yung mga kapatid natin sa ibabang lugar. Hindi mo sasabihin, porque wala tayong dito sa Bicol o sa Legazpi, hindi tayo tutulong. Kung makikita mo po yung sa Pampanga, grabe dahil sa tuloy na ulan. Kaya napakaganda po na tayo ay tumulong sa isa't isa. Yan naman talaga. Pero alam mo, isa pang makikita rin natin na miso nakakalungkot doon sa Araneta Avenue, corner Maria Clara sa Quezon City. Hindi lang baha po, basura. Pagkatapos ng baha, basura. Iyo isa po mga tugang, advokasya po din natin dito sa DCGB, ang kalinisan. So, kaya nga may sabi nga doon sa Katolikong Pinoy, mahalaga po ito sinasabi niya, dear politicians, please stop romanticizing Filipino resilience. Kasi daw mga Pilipino ay very resilient, makusog ang resiliency, pero walang accountability. Now, sabi nga, paalala po sa mga politiko, wag mo sasabihin, magaling naman tayo resilient, mga Pilipino. Now, it's your sworn duty to God and to the country to find a long-term solutions to our problem. Okay? Yan po naman talaga yung problema. Corruption ay ang nangyayari. Kunyari sa flood control. Ilang mga flood control. Yung mga kalsada. Ito po, mga kalsada lang Yung mga kalsadang ginagawa. Ang tanong, kumusta naman po kaya ang drainage nila? Yan. Kasi minsan nakikita ko sa kalsada, matubig kasi nga yung
Di ba mayroong pathway pa pagkatapos yung drainage wala. Kaya ganun sa mga Pilipino naman, sabi niya, "Dear Filipino the people, okay, my fellow Filipinos, let us choose leaders with integrity and competence. Say no to corruption because our future depends on it." Ano kasi mga tugang, kung hindi natin pipiliin, halimbawa, kasi nakatapos pang eleksyon lang, binayaran ka ng magkano? Ano nangyari? Nagutom ka na ngayon. Yan ang problema sa atin. Kasi kahit saan itong baha na ito, kaya tayo po ay minsan saan ang Diyos doon sa meron pa po, alam mo, hindi man po natutulog ang Diyos. Tandaan po natin na ang Diyos ay palaging gising. Hindi naman kailangan gisingin. Gising na siya eh. Tayo siguro ang kailangan gisingin. Kasi hindi lang natutulog, hindi lang mahimbing ang tulog, kundi nagpapabaya. Hindi nagpapahalaga. Importante ngayon, pahalagan po natin. Sabi nga, our home. Kaya ngayong Laudato Si, yun mga matugang. Marami ang sinasabi ng simbahan, marami ng pagirumdum sa tuya. Kaya sabi nga, mahalaga po ito eh. Sabi niya, Filipinos deserve a system that protects them, not just stories that praise their resilience and their ability to survive. Yun. Sabi ng ay kaya naman ng mga Pinoy. Totoo po kaya, pero kailangan po natin ang sistema na maganda, na talagang maayos, na sabi nga, free from corruption, free sa mga kasi nga tingnan mo, kahit sa kalsada, tingnan mo, ito na lang. Sa mga kalsada ngayon, lalo pa nagparauran, delikado. Delikado. Kaya tingnan mo, maraming mga road crash na yan. Kasi sa mga kalsada na talagang yung bungkal dito, bungkal doon, tapos papasa traffic. So talagang, sabi nga, hirap na ang Pilipino. Okay? Kaya kinakailangan naman ang Pilipinas, tayo pa ay magtulungan. Kailangan ito, magtulungan. Kailangan tayo magtulungan. At sana makita natin muli ang magbangon ng Pilipinas, ang magandang Pilipinas. Babalik muli si Father Boots pagkatapos sa mga paalala. Kung ikaw ay edad 50 pataas katulad ko, may mataas na ang risk ng panlalabo ng paningin. Mas challenging ang pang-araw-araw na gawain tulad ng pagbabasa, pagsusulat, at pagmamaneho. Ang Optin ay may lutin na maaari makatulong sa kalusugan ng mata, nilalabanan ng epekto ng glaucoma, macular degeneration at katarata. Kitang-kita ang kalusugan. Mabibili ang Optin sa mga pangunahing butika nationwide. Mahalagang paalala, ang Optin ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Attention! Attention! Mga paraantabay, may marhay na bareta. Ang DZGB nasa cellphone na! Yes po! Madadangog na ang DZGB sa saindong mga cellphone. Sa katuyuhan na mas lalo kamong mapagsilbihan, asin dagdag na konbinyensya sa saindo gabos, ang DZGB. Pwede nang ma-access sa paagi kan sa indong cellphone. I-download lang sa saindong mga Android phone ang DZGB app sa paagi kan Google Play Store, asin Apple App Store, asin hanapo ng DZGB Live. I-install sa saindong gadget, asin malinig nindong madadangog ang DZGB. Libre po ini. DZGB. Number 1 na, may Facebook Live pa. Ngunyan, may DZGB Live app na. O, ano pang pigahalat nindong mga paraantabay? Download na! Hi, ako po si Ma'am Melinda Wee. Good news para sa may mga problema sa kalusugan. Magkakaroon po tayong gagawing free health consultation on July 31, Thursday from 9 a.m. to 2 p.m. at CMD office in Donsol, Sorsogon. Second floor, JB3 Building, San Jose Street, Away, Donsol at PAP, Soreco Office. August 2, Saturday, 9 a.m. to 4 p.m. at CMD office, second floor, PVLB Building 2, Peñaranda Street, Legazpi City. Pakidala po if may mga latest laboratory results kayo at first come, first serve po tayo. Kami po ay seryoso sa aming misyon to help restore the health of people. Marami na ang nakagraduate sa maintenance at mga due pa operation ang nasave sa operasyon. Ugaliing makinig sa programang CMD Kalusugan at Kabuhayan Monday to Thursday, 6:30 to 7 ng gabi at kapag linggo, 7 to 8 ng umaga dito sa
729 kHz sa GB Legazpi. For more information, you may call or text 0939-9040717. Radyo Balagon Kaito, DCGB Ngunyan, Anainot, pirming nanginginutan. Always number one. Always number one. DCGB, 729 kHz. Enot sa Bareta, Enot sa Gabos. Ang oras namin ngunyan is 30 minutes after 1 o'clock. An oras hatod sa Indokang Optin Lutein Capsule. Alagaan ang paningin sa tulong ng Optin. Kitang-kita ang kalusugan ng mata. Plemex. Pag may ubo o hika, Plemex agad. Basta lagundi, Plemex. Artisan Joint Supplement. Bumabagal ang galaw dahil sa joint pain at arthritis. Mag-Artisan. Plemex for kids. Mommies, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi. Plemex! Sa Uno Plus, kalidad na maaasahan mo. Serbisyong swak sa imo. Liver Aid Silimarine Capsule. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liver Aid. It's liver lover, boys! Kasama natin ang Diyos. Di ako mangangamba. Di ako mababalisa. Okay, balik po kita giraray sa programang Maray na Hapon with Father Butch Bombasi OP. Nasa third part na po tayo ngayon at pag-usapan po nga natin itong how can Christ be seen in us? Paano si Jesus mahiling sa tuya? Tayo mga Kristiyano. Alam mo, Christ can be seen in us. Mahiling ang Diyos sa tuya kung when we allow His grace to transform our lives and conform us to His image. Yan, maliwanag ha. So, mahiling ang Diyos kung sa tuyang papayagan ang grasya ng Diyos na baguhin ang pamumuhay natin at tayo ay maging conform o agree, sabi nga, mamuhay ayon sa image ng Diyos. So, as Christians, mga tugang, we are called to imitate Christ. Okay? If we imitate Christ, then Christ can be seen in us. Alam mo, may libro po, Imitatio Christi, Imitation of Christ. Maganda po yun eh. Kaya nga aral daw, ang sasabihin mo sa sarili mo, maganda ito eh. Do I imitate Christ as a Christian? Okay? Or as a Catholic? Or even if you are not a Christian, do you imitate a good person? Yun ang sabihin lang natin. Do you imitate a good person? A person who loves? A person who cares? Ganun ba? So maganda po yun. So we have to imitate Christ, and pag nag-imitate tayo kay Kristo, sabi nga, gayahin. Minsan ginagaya nga si Kristo ng ibang tao, ng mga lalaki, pahaba ng buhok. Hindi po sa pagpapahaba ng buhok ang pagsunod kay Kristo o ang paggaya kay Kristo. Ang paggaya kay Kristo ay ang paggaya sa kanyang ugali, masunurin sa Diyos Ama. Mapakipagkapwa, mapagmahal. Hindi yung tinatawag na self-satisfaction, kundi self-sacrifice. Ang problema kasi sa panahon niyan, ang gusto kasi ng tao, self-satisfaction, walang self-sacrifice. Kaya na nangyari, kaya din nahiling. Tingnan mo, sabi nga, maganda itong istorya ni ngayon, santa na siya, Mother Teresa of Calcutta, si Santa Maria Teresa of Calcutta, mga tugang. Magayon ini. Alam mo, nang siya ay tumutulong sa mga mahirap, mga pobre, at the same time sa mga may sakit, hindi niya pinili lamang yung mga Kristiyano. Wala ni ano ka, ni Muslim ka, ni Hindu ka, wala hindi sa tinitingnan kasi ang tingin ni Mother Teresa of Calcutta, na Saint Teresa of Calcutta, mga tugang, ang tingin niya, siya ay sa tingin niya sa ibang tao, ang Kristo nahiling niya si Kristo sa bawat isa. At dahil nahiling niya si Kristo, sabi nga doon ng isang Hindu, are you Christ? Is Christ like you? Yun. So doon nahiling, mga tugang, through our works, hindi na sa mga words and words. Kasi minsan ang gagaling natin mag-preach, ang gagaling natin mag-debate, ang galing natin
mag-sermon, ang gagaling natin ng mga bla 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 bla, pero kulang tayo sa gawa. Yun. Yan ang kulang sa atin. Ano mo, sabi nga, wala namang problema. Marami sa atin matatalino. Alam naman natin ang 10 Commandments. Alam naman natin 7 Sacraments. Alam pa natin mga prayers. Pero pagdating sa yung tinatawag na hindi orthodoxy. Alam natin yung right doctrine. Alam natin the right doctrine. Pero ang mahalaga sa atin ngayon mga tugang, yung right practice, right witnessing. So, pagsasabuhay ng ating pananampalataya, ito po yung hamon sa atin eh. Alam mo, paano na inganyo o na convert ang mga tao maging Kristiyano? Hindi lang sa pangangaral. How they love one another. Sabi nga ng mga unang mga pagano, tingnan mo ang mga taong yan. Ay, mga Kristiyano tinutukoy doon. Paano sila nagtutulungan? Paano sila nagmamahalan? Okay? So, I want to be like them, sabi ng isang pagano. So, naging Kristiyano siya. So, ganun po mga tugang. Hindi po dahil sa mga ating mga ang gagaling na doktrina, ang gagaling na mga, kailangan po natin yan, mga doktrina, kailangan po natin yan. Kailangan po natin ang mga bagay na yan. Pero, ang mas mahalaga, kung isinasabuhay ang doktrina. Ano? O, naniniwala ka sa isang Diyos, o, isabuhay mo na isa lang ang Diyos, na ibig sabihin na tayo ay may isang Diyos lamang. Ano, paano isasabay isang Diyos? Ano? So, wag mo nang sambahin ang pera. Wag mo nang sambahin ang katanyagan, o wag ka nang ibang sasamba. Ang problema natin, sinasamba natin ang pera. Sinasamba natin ang kapangyarihan. So, yun ang sinasamba natin. So, hindi na ang Diyos. Yun, mga tugang. There's only one God. Ano? So, we have to imitate Christ as Christians and to reflect His love, His mercy and truth to the world. So, makahiling kan mga tao. And of course, ito po this is a profound mystery in a gift of God's grace. Alam mo, nang tayo binigyan tayo sanctifying grace. At dahil sa sanctifying grace na may buhay banal, pag tayo po ay nabubuhay, binibigyan tayo ng actual grace. Ibig sabihin ng actual grace na yan, na halimbawa may mga bagay na dapat mong gawin na mabuti, gawin mo. Binibigyan ka ng courage. Ano? So yun po ang actual grace. Ang Diyos na nasa iyo. Yun. Isabuhay mo yun. Ang Diyos ay nasa iyo. Ano? Kaya, it also, sabi nga, mahalaga po kasi ito, we need cooperation. Ano? And daily effort. Alam mo, sabi nga ni San Agustin, God created us without us. Hindi naman tayo kinonsulta ng Diyos o gusto mo bang mabuhay sa mundo? Ano? Gusto mo bang maisilang sa Pilipinas o sa Amerika o sa Vietnam o kung saan? Hindi ka naman kinonsulta ng Diyos, hindi ba? Hindi ba tinanong ka bang gusto mo mabuhay? Hindi. He created us without us. But He cannot save us without us. Hindi pwede tayong maligtas na hindi tayo nakikibahagi, nakikiisa o sumusunod sa Kanya. In other words, without our cooperation, there is no salvation. Ano? Salvation ang kaligtasan o salvation is for those who have cooperation in the plan of God. Ano? Kaya sa plano ng Diyos, cooperation talaga po. Cooperation with God will lead you to salvation. And siyempre, yung ating araw-araw na pamumuhay, our daily effort. Okay? So, tandaan po natin, tayo ay naging Kristiyano at naging Kristiyano tayo ng binyag. Okay? So, doon sa binyag, becoming a new creation in Christ. So, talaga tayo ay sabi nga, natatakan. Tandaan po natin, meron tayong tinatawag sa Catechism, indelible mark. At yung indelible mark na yan, mga tugang, na markado na tayo. Kaya nga, pag ikaw na binyagang Katoliko, umalis ka ba sa pagkakatoliko, Katoliko ka pa rin sa binyagan. Hindi mo maalis yan kasi indelible nga yun eh. Ang ibig sabihin indelible, hindi na nawawala. Parang indelible ink. Ang indelible ink nawawala after several days, no? Pero itong indelible mark na nakatatak po kasi ito, hindi sa katawan. Tingnan mo, indelible mark, indelible ink, saan nakatatak? Sa katawan. Dahil nakatatak sa katawan yan, nawawala. Pero pag natatakan ang kaluluwa mo, ang kalag mo,
ng indelible character of baptism, ito po ay nagiging, sabi ka, markado ka ni Kristo. Ang ibig ko sabihin, mga tugang, just an example, para ba yung nakikita ninyo sa yung kalabaw o baka, di ba? May marka kung kanino yon, kung sino may-ari noon. Ganun po yun. Pero yun, markang yun sa katawan ng baka o kalabaw. Sa atin naman, ang marka natin hindi sa katawan, kundi sa ating kaluluwa. When we were baptized, we become children of God. And since children of God, tayo ay mga brothers and sisters of Jesus Christ. So sabi nga, through baptism, we are united to Christ and become members of His body, the church. So makikita po natin yan sa Romans chapter 6, verse 3 to 4. First letter of St. Paul to the Corinthians, chapter 12, verse 13. Because in baptism, nalinigan kita sa kasalaan na mana. Okay, we are cleansed of original sin, receiving sanctifying grace, and marked with the indelible seal of belonging to Christ. Yung sinasabi ko kanina. So, sabi nga ni St. Paul, mga tugang, napakaganda yung sinabi ni San Pablo. Ang sabi ni San Pablo, sa Galatians chapter 2, verse 20, it is no longer I who live, but Christ lives in me. Napakaganda, no? So, it is no longer I who lives in me, but Christ lives in me, in my body. Kaya nga, si Kristo na ang nabubuhay sa buhay ko. Okay? So, itong salita ni St. Paul, this is the foundation of how Christ can be seen in us. Kaya kung gusto mong makita si Kristo sa buhay mo ng ibang tao, ito po ang isabuhay natin. Hindi na ikaw ang nabubuhay sa sarili mo, kundi si Kristo na ang nabubuhay sa iyo. Babalik muli si Father Boots pagkatapos kan mga pagirumdo. Ubo ng anak, nakababahala, baka plema. Para dyan, Plemex for Kids ang pambato ko. Ang Plemex for Kids ay gawa sa lagundi. Tinutunaw at pinalalabas ang plema. Ginhawa para sa bata, peace of mind para kay mommy. Camille Prats Yambao po, nagfi-flex for Plemex. Pambatang lagundi, Plemex! Vitex Segundo L is the generic name of Plemex for kids. If symptoms persist, consult your doctor. Mommies, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi, Plemex! Tuhod, siko, baywang, aray! Pag laging pasan ang sakit sa kasukasuan, sign na yan ng arthritis o joint deterioration. Karaniwan kapag nagkakaedad na, kailangan ng tibay at ginhawang makakapitan. Kaya ng artrisin yan. May undenatured type 2 collagen at methylsulfonyl methane na maaaring makatulong protektahan ang kalusugan ng kasukasuan. Make the right move. Uminom ng artrisin araw-araw. Mabibili ang artrisin sa mga leading drugstores nationwide. Mahalagang paalala, ang artrisin ay hindi gamot at hindi maaaring gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Huwag baliwalain ang kirot na nararamdaman sa tuhod. Baka hindi lang yan joint pain, kundi sintomas ng arthritis. With proper diet and exercise, uminom ng artrisin. Ang artrisin ay undenatured type 2 collagen at methylsulfonyl methane supplement na maaaring makatulong protektahan ang kasukasuan. Ito ay may antioxidant at anti-inflammatory properties na tumutulong labanan ang epekto ng arthritis tulad ng pananakit ng kasukasuan, pagkasira ng buto at limitadong paggalaw. Sa tulong ng artrisin, maaring mas tumibay ang cartilage, ligaments, tendons at synovial fluid na bumubuo sa kasukasuan, mas flexible gumalaw, kayang-kaya maglakad o mag-jogging. Mabibili ang artrisin sa mga pangunahing butika nationwide. Make the right move. Abangan sa Radyo DZGB ang programang Usapang Consumer at Negosyo. Programang magtataunin kasimbagan sa saindong mga kahapotan tungkol sa pagninegosyo. Magdadara nin kadagdagang impormasyon mapadapit sa mga diretsos nin mga konsumidor asin mga giya kung paano maging mga responsableng parabakan. Usapang Consumer at Negosyo. Mataon pagnibid sa mga matrayumpong negosyante asin sa mga establishmento di negosyo na may marhaing na kontribusyon sa komunidad. Usapang Consumer at Negosyo. Madadangog na kada primero Biyernes kan bulan, alas 11 sagkod alas 12 minuto. Ihahatod sa Indo kan Department of Trade and Industry Regional Office 5. Usapang Consumer at Negosyo. Abangan!
Mga tugang, abangan ta ang pinakabagong programa digdi sa DCGB Radio. Ang programang mahatod ning mga impormasyon, mga istoryang kapupurutan nin inspirasyon na naidulot kan pagtatrabangan ganing maiangat ang pagkabuhay kan mga Bicolanong paraomang benepisyaryo. Mag-iribahan kita, alas 10:30 hasta alas 11 ning pagkaaga. Magantabay, asin maghinanyog sa kape, asin paretang agraryo. Kasama natin ang Diyos. Di ako mangangamba. Di ako mababalisa. Okay, dumako na po tayo sa huling bahagi ng ating programang Maray na Hapon with Father Butch Bombasi OP. Ini po sa Rong Tape as live, nag-record na po ako. Ngayon alauna, meron po akong appointment sa the dentist. At pinag-usapan natin sa araw na ito, sana po makita na ibang tao si Kristo sa atin at makita naman natin si Kristo sa bawat isa. Dapat lang, sabi ko kanina, ito po ang pinakasaligan. Para makita na si Kristo ay nasa atin, nasa iyo, nasa akin. Kung sasabihin natin ito tulad ni San Pablo, hindi na ako ang nabubuhay sa sarili ko, kundi si Kristo na ang nabubuhay sa akin. It is no longer I who live, but Christ lives in me. Na matatagpuan po natin sa aklat ni San Pablo sa mga taga-Galatians chapter 2 verse 20. Okay? So sa binyag po So ito po isang step po mga tugang na paano mahiling si Kristo sa buhay natin. Isabuhay natin ang bunyag. Binyagan tayo. At pag sinabing bininyagan tayo, so ang nabubuhay na sa atin ay si Kristo. Ang Diyos ang nabubuhay sa atin. Yan naman talaga ang binyag? Becoming a new creation in Christ. Bago na, nawala na yung original sin. So, pangalawa, para mahiling si Kristo sa buhay natin, we have to live a life of virtue and holiness. Ito pang pamumuhay, na kita ay mamuhay na may mabuting asal at sa kabanalan. Madalas sinasabi ko ito sa mga estudyante na tatlong bagay mahalaga sa buhay. Una, dasal. Kasi magdasal lang po tayo. Kasi prayer is power. If you pray, you become powerful. For those who pray, nagiging powerful. Kaya prayer po mga tuga. Marami na ang nangyari. If I can testify, marami po dahil sa dasal, may nangyaring mabuti. Dasal po yan. Dasal, aral. So pag-aralan po natin. Pag-aralan po natin ang ating pananampalataya. Kasi not simply head knowledge but heart knowledge. Alamin sa puso, hindi lang sa nguso. And then sa kabanalan, yung asal, mabuting asal. Okay? So mabuhay tayo sa mabuting asal. Sabi nga, Christ is seen in us when we live according to His teachings and strive to grow in virtue. Kaya mamuhay tayo sa mabuting asal. Alam, kung sabihin natin, maraming alam tungkol sa religion, alam sa theology, pero hindi naman namubuhay sa kabanalan o sa mabuting asal. Iba ang kinikilos niya sa kanyang mga sinasabi. Kaya nga sabi nga, he does not walk the talk. We have to walk the talk. In other words, simple lang, magbagi tayong tagapagpatotoo. Alam mo, hanggat sa ngayon, maganda rin po pa talaga ang testimonials. Yung mga testimonials, yung mga nagpapahayag, nagpapatotoo. Itang kailangan natin ngayon. Marami po ako na-met na mga Catholic faith defenders. Dito sa Legazpi, marami na rin, Catholic faith defenders. Mga dating hindi Katoliko yun, ang iba sa kanila ay Muslim, ang iba sa kanila ay Protestante, ang iba sila pastor. Marami po. Ngayon, Catholic faith defenders na po sila. At ito bang sinasabi nila na talagang kailangan natin na isabuhay ang turo ni Kristo. Lalo ang mga aral ni Kristo. Kaya nga, mahalaga po ito that we have to strive to grow in virtue.
So, Jesus Himself said, nasabi ni Jesus let your light shine before men. O, kinakailangan ang ilaw maging liwanag sa ibang tao. O bakit tayo nagiging sanhi o kasangkapan ng kadiliman dahil sa ating mga salita. Yung instead of kind words, hurting words. Instead of healing words, wounding words. Yung nakakasakit. Iwasan na po natin yung mga salitang nakakasakit. Words of affirmation, words of, alam mo, maganda po yun, Alam mo nga, dito sa radyo na itong ginawa ko sa 107.5, meron po palagi doon, di ba sa ibang radyo nakalagay, kailangan bang memorize yan? Sa amin naman, pray for someone today. Ipagdasal po natin ang bawat isa sa atin. Pray. Pray for someone today so that ito po, let your light shine before men so that they may see your good works. Yung tanan mahiling ang sa tuyang mga marhay na ginibo, hindi to glorify ourselves, hindi parang palakpakan tayo, hindi po yun. Gumagawa tayo ng mabuti, hindi para sa atin, kundi parang luwalhatiin ang Diyos, to glorify God who is in heaven. Okay? Kaya maganda po ini, let your light shine before men, so that they may see your good works and glorify your Father who is in heaven. So, mahalaga ito. Ito ang hamon sa atin, parang mahiling nga si Kristo sa tuya. How can Christ be seen in us? When we practice virtues such as humility, charity, patience, and forgiveness, we reflect Christ our own life and love. So, mahalaga po ini. So, tayo pa ay maging mapakumbaba. Totoo naman kung tayo maging mapakumbaba, hindi mayabang, hindi tayo maiinis. Mapakumbaba ka marunong ka magpakababa. Yan ang ibig sabihin dito. Ang iba kasi, hindi marunong magpakababa. Gusto palagi siyang itanghal. Alam mo, kung meron tayong itatanghal, if we have someone to be glorified, it is not us. It is Christ. You have to be glorified. God be the glory. Yan mas natuloy ang mga tugang. So magpakumbaba po tayo. Alam mo, ang taong mapakumbaba, mapagmahal. Kaya humility, charity. Kaya madali mga tugang, ang taong mapakumbaba, mapagdasal yan. Ang taong mapakumbaba, mapakapagkapwa yan. Pero ang taong mayabang, nako, palaging sarili ang iniisip. Self-satisfaction lagi yan. Self-pleasure lagi yan. Hindi self-sacrifice. Hindi selflessness. Kundi sarili palagi. Kasi nga, hindi siya mapakumbaba. Alam bang ibig sabihin ng humility? Comes from the word humus. Ang ibig sabihin, lupa lang tayo. Kaya paalala sa atin tuwing Ash Wednesday, you are dust and from dust you will return. Hindi ba? Ayun naman talaga Lahat naman tayo. Kaya nga magpakumbaba. Kasi lupa lang tayo. At we have to be charitable. Yung charity, importante po yun. Being good to other people. And isa pa, we have to be patient. Isa pa, parang mahiling ay tingnan mo, talaga kamukha siya ni Kristo. Bakit? Tingnan mo, mapasensyoso. Pasensyosa. Mapasensya. Kasi kailangan ang pasyensya sa buhay. Anong ibig sabihin ng patience? Ang patience po kasi, we need to suffer with. Okay? Yun. Patience. Okay? Na madadala po natin yan. So, hindi naman tayo kinakailangan magmamadali. Ang problema sa panahon ngayon, may mga taong nagmamadali. Tandaan natin, palagi kong sinasabi yan noon pa, na ang tao nagmamadali ay nagkakamali. Subukan mo, nagmamadali ka. Kaya mas maganda, sabi nga, hinay-hinay, dandahan, relax ka. Sabi nga dito, smell the flowers. Kasi we are all pilgrims. And bilang mga manlalakbay, tingnan natin ang surrounding. Dahil sa pagmamadali, alam mo, ikaw nagmamadali ka, hindi mo na-appreciate yung mga sa paligid mo
Kaya dapat ma-appreciate natin ang mga sa paligid natin. And mahalaga pa yun, forgiveness. Kasi ang taong tulad ni Kristo, mapagpatawad. Di ba sabi ni Kristo, Father, forgive them for they do not know what they are doing. So when we practice virtues such as humility, charity, patience, forgiveness, we reflect Christ's own life and love in us. So nahiling si Kristo sa atin. Anyway, sa tuwing ipadagos giraray ini mga tugang, how can Christ be seen in us? Paano mahiling si Kristo sa imo at sa kuya? Yan po ang hamon ni Father Butch sa Satuya. Anyway, inabot naman tayo ng orasing pamamaram. Ito po muli si Father Butch Bombase, OP ng UST Legazpi. Nagpapasalamat sa inyong palaging pagsubaybay. Alam mo, nauugma po ako kasi marami talaga. Nasabi, Padre, nakikinig po kami sa iyo. Thank you very much po. Sana mag-text naman po kayo sa akin para nga ma-shout out po kamo. Anyway, maraming salamat sa ating technical at sa ating item production. Sa Giraray, God bless everyone and I love you. Bye-bye. See you tomorrow.